Good morning guys. I-post ko na naman yung ano natin guys. So, tatapos natin guys yung isang cylinder head guys. For BC2. Kakatapos lang natin yung kahapon guys. Kasi ito yung susunod natin guys. BE1. BE1 guys ang susunod natin dyan. Ayan. Puro bulalo. Paano na lang guys subscribe sa channel YouTube natin guys. Pupos ko yan guys sa YouTube channel natin, RJ Machine TV guys. Yan.